Mga S-friend, tingnan nyo to. Ayan, isa ito sa mga masasabi na natin na natitira na lamang na ganitong disenyo na bahay. Dito po yan sa bayan po ng Labrador, dito sa lalawigan po ng Pangasinan. Ayan, may mga stained glass siya sa taas, mga S-friend, no? As you can see. Tapos terrace agad yung bubungad. Tapos yung staircase man tawag dyan, mga ganyan, no? Kaya yung kanyang hagdanan, no? Parang ganito yung mga nakikita kong itsura ng mga uri ng hagdan dun sa Laguna, eh. Diba? Tapos may mga baluster siya dyan sa kanyang terasa. May katabi siyang bahay actually, mga S-friend. Hindi ko alam kung gaano na rin kaluma, pero nga lang, hindi na siya na-preserve, hindi na siya natitirhan. Pero ito, may mga religyoso siguro yung may angati. Ayan, along the highway lamang siya, mga S-friend. So talaga masabi mong head turner siya dito. So kung may sasuggest ka rin, mga S-friend, na mga lumang bahay na katulad nito, pwede nyo pong i-PM kami, tapos baka rin natin puntahan or ma-feature natin na mga ganito lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga natitirang mga bahay na ganito, naman sabi natin siguro may heritage value na, or kaya yung pinakaluma na sa lugar.